Ito po guys yung problema. Yung audio po, parang hindi mo maririnig nung audio niya. Sobrang basag ng output ng audio sa Google Meet. So, hanapin po ito natin ang solusyon. So, unang gagawin po natin, kailangan po nating i-clear po yung ano niya sa Google Chrome. Kasi may nag-conflict yung mga cookies niya dito. So kailangan i-clear po natin yung mga browsing data niya. Kasi minsan magka-problema dito. Lalo na itong browsing history at saka itong cookies at saka itong cache. So kailangan po natin itong i-clear. Kasi clear po natin to at saka i-close lang po yung Google Chrome. Punta po kayo sa control panel, doon po nyo i-remove yung Google Chrome control panel. Dito po. Punta din sa add remove program po, dito sa programs. Hanapin po yung Google Chrome. So ito Google Chrome, pagkatapos click po uninstall. So, i-remove po natin. Pagkatapos, delete all your browsing data, uninstall po lahat. Kasi nagka-problema po yung Google Chrome mo. So, pagkatapos ma-remove, paki-restart lang po yung PC nyo. Restart. Start lang po natin ng sandali. Lang po tayo sa Microsoft Edge or Internet Explorer. Kailangan po nating mag-download ng bagong Google Chrome. Google.com. So, punta po tayo ng Google at Chrome. Type nyo lang po, search lang sa search bar Chrome. Ito po, ito i-click lang po yung download. So i-click lang po itong download. So dito po yan makikita sa ibaba. So may nakalagay na pagkatapos ng download, may nakalagay na open file po dito. Pindutin lang po yung open file at magra-run na po yung Google Chrome na dinownload natin. Click lang po yes. Hintay lang po tayo ng sandali. Saglit lang po, malapit na to tayo matapos. So installation complete na po. Close lang po yung isang explorer po natin. So open lang po yung Google Chrome ito, nakaragay na po sa desktop. So subukan po natin yung Google Meet kanina, napakapangit ng audio sa ating presentation. So kailangan mag-login po tayo sa email natin. Sign in po tayo. Dito po ilagay po natin yung email natin. Kailangan tayong pumasok sa ating Gmail. So kailangan po nating gagamitin yung Google Chrome. Huwag po yung Internet Explorer. Click lang po itong po. Allow lang po yung mga camera, allow po yung mic, allow. Saka close lang po yan. Okay. So kailangan po natin join. So pupunta po ako sa YouTube. So subukan nating kumuha ng
kahit anong sounds. So mag-example po tayo ng video sa YouTube na pwede nating i-present sa Google Meet natin. Yun lang po. Balik po tayo sa i-present po natin yung video na galing sa YouTube. So Chrome tab at saka ito. Tingnan po natin. Share lang po. Importante po naka-share po yung audio. So tingnan po natin kung yung audio po ng galing sa YouTube kung maganda po ba yung quality. Kasi yung una pangit yung quality niya, hindi natin maririnig yung sounds. Okay, tingnan natin. Okay, play. Manila Station Commander has been sacked for failing to Okay. enforce social. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell to be updated on my next video.